Hi guys, this is your besh JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be a snack empties. So kung hindi nyo pa napanood yung mga before na nagawa kong snack empties, then I will link them here and also down to the description box below. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, snack empties to and medyo madami-dami na siya. Ayan. So kailangan ko na siyang i-haul para may tapon ko na sila. Anyways, I'll try to be as fast as I can and I'll try to link some of them in the description box below. Okay, so umpisa natin dito sa no added sugar na cookies butter. Ganito siya. Masarap to actually and I think I got this in Landers. Parang nakalimutan ko na magkano kung 70 or 120 yung isang box. And actually, ilang peraso lang siya. Hindi ko matandaan kung ilang peraso lang siya. Pero masarap siya as in. And maganda to kapag yung mga parents, lalo na sa mga parents natin na medyo nag-watch ng kanilang blood sugar and also myself kasi medyo nasa borderline na tayo and medyo lumalagpas na tayo dun sa ating normal na sugar, blood sugar level natin. So, ayan. Ang dami ko sinabi dun sa isa. Paano pa kaya to? This is the Culture Blends na 3-in-1 latte. Actually have this and I also have this in so latte lang. Di ko alam kung meron pa ako iba dito, pero this is the Culture Blends na 3-in-1 latte. Masarap siya, lalo na over ice, kasi mahilig ako na mag-coffee na ice coffee, ganyan. I prefer my coffee cold rather than hot. And actually, tatlo siya. Tatlo yung binili ko, diba? So, hindi naman masyadong halata na gustong-gusto ko siya. Pero, actually, medyo nag-stop na ako dito kasi I have to watch my sugar nga. So, yun. And also, this Pitella, binili ko to sa SMR. And I think, naka-promo siya. Hindi ko na matandaan kung magkano. Pero, masarap siya. Cinnamon with apple. Ayan. Nakalimutan ko na rin kung ilan yung binili ko niyan. Pero, alam ko na makiyaw ako nun eh. Tapos, yung mga local na chips. Actually, ang dami nito, besh. Mahilig ako dun sa Dingdong na snack mix, yung sweet and spicy flavor. Ayan, dalawa. Tapos, mahilig din ako sa potato chips, which is this one, sweet and spicy din. Mahilig ako sa maanghang besh. Tapos, meron tayong cheesy, of course. Pero this one is the cheese flavor lang. Ito, sobrang sarap. Nasarap ako dito, yung cal cheese ng, ano nakalagay dito, Mayora. Diba? Si Mayora, cal cheese. Ito siya. Ganito yung itsura niya. Ito pala, ganyan. Yung itsura niya. And, I think, ano siya, magkano lang siya sa grocery eh. Hindi ko matandaan kung meron sa grocery store kasi binili ko yung sa akin sa SMR. So, I think 10 pesos lang ata yung per ganito. And also, another one of the Wishy potato chips na sweet and spicy flavor. And, meron din ako ditong Dingdong na real garlic flavor. Ayan. Actually, namamahalan ako sa Dingdong ngayon. Or, dahil matagal na bago ako ulit kumain nun. So, medyo feeling ko namamahalan na ako. Kasi parang almost 19 pesos na yung ganito. Before, magkano lang, diba? Pero anyway, mataas na lahat ng bilihin ngayon. So, this one is the onion and garlic flavor. Pero I still love the original one, which is this one. Ito. Potato chips na V-cut. Yan. Favorite ko yung V-cut actually. Diba? Another V-cut. And, naubos ko rin tong coffee ko na cappuccino. Gustong-gusto ko rin to. Ayan. This one. Pero yun nga, dahil nag-watch na tayo ng sugar natin, tinigilan ko na yan. And also, kung napanood niyo yung Korea haul ko, ngayon, kailan ko lang naubos to, itong Gana na extra cacao na lote. Ayan. Hindi ko alam kung tama yung pinagsasabi ko kung paano yung pagbasa ko dyan. Pero this is 2001. Yan. Tatlong bar yung meron dito. And also, ano ba to? Ito yung ano. Yung aside dito sa wafer na to, masarap din ito. Itong rich cheese na cheese wafer. This one.
Yan. I think sa grocery store ko na yung nabili yan. And of course, lahat ata ng Dingdong flavor meron ako. So, this is with chips and curls. Pero yung favorite ko, I think, is yung spicy. And of course, yung cheesy. Pero this one is outrageously spicy and cheesy. Ayan. Kasi, favorite ko tong cheesy kasi, nung bata kami, meron kami laging binibili sa duty free, which is yung Planters na cheese curls. Pero pag pumupunta kami ng duty free, parang hindi na ganun. Parang cheese balls na lang yung nandun. Tapos parang feeling ko, hindi na same yung lasa niya. Parang ganun. I'm not sure kung ako lang ba, pero parang yun nga, ganun. So, another one of the cheesy. So, mga besh, hindi ko siya inubos ng one sitting nga. I think it's been for like 3 months. 3 months nga ba? Oo, kasi pag ganun-ganun ako ng house, so yung empties ko doon nung una is I think yung empties, I think dito rin ba or dun sa kabilang house? I think dito rin yung una kong snack empties, tapos sa kabilang house yung mga product empties. So, yun, medyo matagal tong naipon kasi pag ganun-ganun nga ako. So, yun. So this one is still yung sweet and spicy, di ba? Parang talagang favorite ko siya, besh. Tapos, ito din, tinikman ko tong Calbee na potato chips na cheddar and sour cream. Ayan. Masarap siya, pero medyo mas maalat siya. So, favorite ko pa rin yung bikat. Local pa din. Which, speaking of, I still have like 1, 2, 3. Grabe siya. Dami ko bikat. 1, 2, 3, 4, 5. Except pa dun sa mga nauna ko sinabi, diba? Tapos, ito din. Itong Dingdong na to, diba? So, alam niyo na kung ano yung favorite ko talaga, diba? Kasi ang dami niya. Pati to, wafer. Still the same. Another one of those spicy, diba? Ang dami. Ang dami nun. Ito rin. Yung Pika Barbecue Overload. Yan. Masarap din siya. If you want yung mga mix, like, nandito is Nova, Tostillas, and Piatos. So, yan. Para may variation. Also, another one of those cookies na gustong-gusto ko. Ito, sobrang gusto ko rin to. Actually, mas gusto ko to kaysa dun sa nauna. Nabili ko rin to sa Landers. Choco Fit. Ito. Pero ito, ilang piraso lang din siya. Yung mga cookies, mga ilang piraso lang. Pero ang sasarap nila, promise. So, I'll try to link yung mga cookies. Kasi yung mga iba naman na local, I'm sure nakikita nyo na yan sa mga supermarket. So, yung mga ganito, I'll try to link it down below kung meron ako makita sa Shopee or sa Lazada. Pero ang sarap nito, promise. Choco Fit by Keneman. But anyway, I think ano siya hindi siya local. Well, sa Landers naman karamihan ng mga nandun. As parang hindi local, diba? Pero meron din sila mga local, pero madami yung mga imported. So, another one of those, bikat, and, but wait, there's more. Ilang bikat ka, te, besh? Kaya ko yata umubos ng ilang bikat, isang kahon, ganyan. So, ito naman yung classic na potato chips in sour cream and onion. So, ayan. Bihira ko itong kinukuha kasi parang medyo naaasiman. Kasi sour nga diba? Naasiman ako sa kanya, pero, ayan, meron akong dalawa lang. Yan. Tapos, meron pa rin ako nito. Itong cal cheese. Tapos, itong American Blend na 3-in-1. Ganyan yung itsura niya. So, I think 10 packets in a 1 box or 12. Tapos, ang retail price niya is less than 10 pesos per packet. So, parang binili ko kasi siya ng promo. Parang 3 box na yun for 200 or 170. Parang ganyan. Kaya, ayun. Anyway, it says here, 90 calories lang naman. Pero kasi, yung yung sugar niya is 24%. Kaya, tinigilan ko siya. And then, meron tayo nitong Marties na plain salted. Ayan. Mas gusto ko yung plain nila kaysa dun sa yung parang vinegar flavor. Tapos, ito, yung last, yung dalawa. Ito, bago lang to kasi nabili ko siya sa Chocolate Factory ng sale. So, this one is the Crisca Potato Crisp. Ganyan. Para siyang piatos, pero medyo mahahaba. Ganyan.
So, basta kalasa siya ng piatos. And nabili ko siya sa Chocolate Factory nung nag-sale sila for 3 for 100. Ayan. And ito, gusto ko talagang, pagbalik ko talaga ng Chocolate Factory, bili talaga ako nito. Sana meron pa. This is 110 na sunflower seed. And ang dami nito eh. Hindi ko na natigilan, besh. Pero ano siya, puno siya. As in, madami siya. 110 lang isang ganito. And dalawa yung binili ko. Kasi, nung nasa Cavite, sa Cavite kasi yung branches na alam ko. So, hindi ko alam kung meron sila sa iba. But I think I'll try to link yung mga Facebook page and kung ano man yung makikita ko down to the description box. Bulol-bulol, diba? Nagmamadali. Besh, may lakad. Anyway, so yon, ililink ko yung mga information na pwede kong ilagay doon sa description box below, and I try to do it as much as possible sa lahat ng mga videos ko, kaya medyo mahaba yung description, ganyan, kasi kapag may mga products, I try to link it, and nilalagay ko rin talaga dun sa description box para naman hindi kayo mahirapan if in case na may interested kayo dun sa mga product na binanggit ko. Anyway, this is not sponsored, pero sobrang sarap nito, and meron pala siyang mga flavor. This one is original. Mas masarap yung spicy. Meron daw spicy nito eh. Yun, mahal yung binibili niya na maliit na ganito. Tapos hindi ko alam yung brand, pero ito, 110, sobrang sulit, and bibili pa ako ng madami kapag meron pa ako nakita doon. Kasi dun sa Chocolate Factory, para siyang SMR, so nagsisale-sale din siya. I think may nabili pa ako na iba eh. I'll try to check out kung meron pa ako natira. Pakita ko sa inyo. Okay, so isama ko na rin dito yung, actually this one is another empty already. Itong full of chocolate. 5 for 100 yung ganito. And I think 5 pieces siya inside. So, para siyang champola na individually pack, ganyan. So, ayan, naubos ko na to, and binigay ko sa pamangkin ko yung iba. And what else? I have here. So, ito, may natira pa. Itong isang piraso na lang. 5 to. So, binigay ko sa pamangkin ko yung dalawa. Tapos, kinain ko yung iba. So, ayan. Tapos, ito, I think 2 for 120 ata to. And, yeah. So, this one. Okay, so, ito, 2 for 120. Mura siya kasi mag-expire na siya this month, mga besh. Kaya ito, Lind na Swiss Classic. So, dalawa yung binili ko kasi mabilis pa naman maubos yan. So, for somebody na nag-watch out ng kanyang blood sugar, diba? Pero usually, pag kumakain ako nito, ilang peraso lang. I try to, yun nga, magbawas. So, yan. Tapos, ito yung natitira sa 3 for 100 na potato chips. Ganyan. And ito, yung last one. This is nougat. So, ayan. Na iba-ibang itsura. Parang candy lang siya actually. Akala ko kasi na ano talaga siya. May cashew, almond, ganyan. Yung pala, parang siyang nougat. Parang ganon. So, medyo matamis din siya. Hindi ko na matandaan kung magkano tong parang nougat. Pero, I think 120 or less than 120. So, yan. I think this is a product of Thailand. Meron siyang pistachio, cashew, almonds. So, ayan. Ayan. Kaya, ayan, paunti-unti lang yung pagkain natin ito. So, ayan, mahilig talaga ako sa matamis actually. And yun nga, medyo mahirap para sa akin na magbawas. Pero, nag-lose ako ng weight dahil dun sa pag-iwas ko sa sugar. So, tinatry ko pa rin naman yun. Anyway, yun lang lahat ng mga nabili. Yun lang. And I would love to know down below kung ano yung inyong favorite snacks. So, don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman mo-notify kayo every time na may bago tayong video. Alright, so yun lang mga besh. Stay safe and see you on my next video. Bye! Mwah!